Coronavirus prank challenge? Mas malala pa sa TikTok virus? Huwag ka nang mag-face mask? Huwag ka nang mag-toothbrush? Huwag ka nang mag-jowa? Abo sa iyo kansan, ako nga pala si Mocha Frappuccino para magdala legit fake news sa Pilipinas. So guys, simulan natin mga balitang ina ngayong linggo. Marami pa tayong pag-uusapan, di ba? May mga patikim lang yung mga sinabi ko kanina, kaya ngayon simulan na natin. So balita, Justin, diba, from Paul Justin Timberlake. Sinabi na ng Department of Health na hindi mo kailangan gumamit ng face mask kung hindi mo kinakailangan. Sabi dito na kung wala kang simptomas ng ubot, sipon o mga iba pang respiratory symptoms na hindi naman, kahit hindi coronavirus, iba flu, pneumonia, saka mo lang siya gamitin. Or meron kang pasyenteng inaalagaan, doktor ka o malapit ka sa mga pamilyang gano'n, mga kaibigan mong gano'n, okay magsuot niyan. So siyempre, ba sinasabi nila, wala namang masama double check. Naiintindihan ko yun. Pero kung titignan mo yung N95, kaya siya na respirator, kaya siya N95 kasi 95% ay makakalagpas sa isang 0.3 micron size na isang material. At ang isang coronavirus sa isang virus standard ay mataba. Okay, mataba siya, pero 0.1 lang. 0.1 microns. So mas maliit siya doon sa kayang i-filter mismo ng respirator or ng mga surgical mask. Kasi ginagamit naman yun, di ba? Mostly ng mga doktor, mga nasa ospital, at wala namang sample or testing na ginagawa pang kalahatan para sa publiko. Hindi yun ginawa para sa kanila. Kaya ina-advise palagi ay lagi maghugas ng kamay, wag hawakan ng mga ibang sa sa mukha, yung mata. Kung kaya, alam ko iba dyan hindi talaga kaya, wag ka pumunta sa maraming tao palagi o nang matagal. Kung kailangan pumunta doon, bilisan mo at maligo ka agad pagkatapos. Pero alam ko maraming hindi kaya gawin nila sa hirap ng buhay dito. 'Di ba? Nakikihalubilo ka, nakikipagsiksikan ka sa bus, nakikipagsiksikan ka sa jeep. At naiintindihan ko 'yon. Baka nabibigyan ka kasi dito ng false security. 'Di ba? Lagay ako ng mask, safe na ako. Baka dahil galaw ka ng mask, mahawakan mo yung mata mo, madabigyan ka pa ng ibang tagyawat dyan. Hindi na sinasabing huwag ka na magsuot, pero hindi yun ang katapusan ng mundo para sa'yo pag hindi ka nakasuot. Yun lang. So, bago kayo kabahan, mag-coronavirus na ako. Ito may nakita akong parang graph na ginawa ni Melvin. Maraming salamat, Melvin. Ito, kinompare niya at gumawa siya ng graph ng diferensya ng isang coronavirus, itong nakabilog na pula sa ilalim, compared sa iba pa mga virus ng mga epidemya, mga pandemic na pinagdaanan ng ating mundo. Makikita nyo, habang tumataas yun ang kanyang fatality rate, kung gaano karami namatay sa populasyon na yon. At habang pupunta sa kanan, yun naman ang kanyang virality, kung gaano karami mga kaso ang nagawa niya over the course of its infectious period. Yan, makikita mo na sa baba ang fatality rate ng corona. Katabi niya ang rubella, pertussis, measles, polio, and diphtheria. At matataas ay Ebola, smallpox, MERS. Ang MERS ay isang klase rin ng coronavirus. Kaya ang term na tinatawag sa ngayong coronavirus ay novel coronavirus or ito 2019 coronavirus. Iba nila mga pinsan na pinsan SARS at pinsan MERS, mas mataas ang fatality rate sa kanya. Pero dahil nga wala pang vaccine dito, yun na nagbibigay ng takot sa nakararami. Walang masama maging maingat. Pero kung lalagyan mo to ng katapusan na ng mundo, bumili ka na ng ganyan, magpapaniwala ka sa mga sabi ng mga kung ano-ano mga conspiracy theory, mas maniniwala ka ba sa mga ganong claims kaysa sa mga taong nag-aaral talaga ng mga ganyan? Mga doktor, mga virologists, mga bacteriologists, o mga ologists dyan na pinag-aaralan talaga yan. Mas maniniwala kayo sa mga sinasabi ng mga conspiracy, man nakikita nyo tulad nung, naalala nyo yung Wuhan nurse. In-upload yun na isang Korean YouTuber at maraming sabihin na natin hindi accurate na super accurate yung mga sinasabi niya, tulad ng 90,000 na infected. Ang rough translation ay 90,000 na yung taong ang pumasok sa ospital na para magpa-check. Kasi nga, yung mga simptomas ng nCoV ay kapareho ng mga flu, ng pneumonia, ubo, sipon. Kasi syempre ikaw mismo, kung isa kang civilian, inuubo ako, kagamit ko lang ng TikTok, nagkakasakit na ako. So pupunta sila para mag-double check. Doon nagmi-mismatch yung mga sinasabi. Pero kung papanoorin niyo yun, di ba ngayon umaabot na ng 400 as of now, 400 na ang namatay, 400 plus na ang namatay. At habang ngayon dumadayo pa rin mga infected. Pero syempre magkakaroon yun ng bell curve
na habang umuunti na yung nasasagap nila since alam na ng nakararami na merong sakit, mas marami na nag-iingat, dahan-dahan yan mawawala. Okay? Natural na yan mamamatay dahan-dahan. Sumabay lang kasi siya sa Chinese New Year, di ba? Maraming festival, maraming nagkahalo-halubilo ng mga tao. Hindi yan makakatulong sa'yo kay Pinoy Part Picker, okay? Hindi ganyan. Okay, so sabi mahugas ng kamay at kung hindi kailangan makihalubilo, huwag ka makihalubilo. Maglaro ka na lang. Ito yung sinasabi ko, ito, kay Tia. Nagpakita siya ng conspiracy theory. At may kita mo sa mukha ni Senador Binay. A form of bioweapon developed again. Diba yung mga ganyan, para bang, sabi ko lang, huwag yung pangunahan ng takot. Okay, maging cautious lang tayo, di ba? Hindi mo sinasabi dito magpariwara ka. Siyempre, lagi ka pa rin mag-iingat, pero di mo kailangang magpaka-OA, di ba? Relax lang, kaya natin to parang lahat ng mga pinagdaanan natin. At mas chill pa nga to eh. Mas chill pa nga to sa iba natin pinagdaanan eh. May kita mo sa mukha niya. Ito rin yung mukha ko sa mga paulit-ulit na mga conspiracy theories tungkol sa virus na to. Pagtatawanan na lang natin to. Hopefully, ma-around nyo. Yan ang tatapos sa virus na yan. Yes, Lola Remedios. Nanginginig na ang lahat ng mga Asian na mga nanay. Lola Remedios! Ako'y nararapat pa din. Speaking of coronavirus, ito, meron tayong isang bida-bida. Nagawa ng mga coronavirus prank. Teka lang. Ito yung same na file na It was at this moment that he knew he fucked up. Who fucked up? Sino nag-fuck up? Kaka-TikTok ko lang, bibigyan mo na ako ng ganitong virus na naman. Sobrang hirap ba sumikat sa Pilipinas? Dito gagawin ng Tokomi. Makikita mo na fan siya ng Tokomi. Alala nyo ba yung vlogger na pumunta doon sa mall? Papayat ako dito na public scandal. Kasi tinatakot mo nag-fear-mongering ka. Naiintindihan ko pa mga memes Kasi pinagtatawanan mo yung mismong sakuna. Diba? May mga ganong klaseng humor. Pero pag ganito, nasa public ka, may mga tao talaga nakakakita na hindi naman gustong pagdaanan nyo. At paano kung matanda yan? Paano kayo natake sa puso yung matanda? Kaya hindi ang fear-mongering. Influencer to influencer na naman. Pwedeng-pwede kang kasuhan doon. Magaling. Presidential Decree Number 90, January 6, 1973, declaring unlawful rumor mongering and spreading false information. Whereas a primordial the most insidious means of disrupting such peace, order, and tranquility is the utterance, publication, distribution, circulation, and spread of rumors, false information, and gossip that cause divisive effects among the people, discredit or distrust the duly constituted authorities. Dito ay mga Department of Health, mga gano'n, mga sinasabi ng gobyerno na kung anong meron dito sa Pilipinas, kung ano na estado ng virus dito, yun yung kinakalaban mo. Kasi ba, kung ganun ka, views! Ang daming views! Sobrang sarap ng views, di ba? Para sa views, makukulong ka, magaling. Kakaibang pagmamalaki, ngunit sige. So, ayoko na panoorin lahat kasi sumasakit yung tuktok ng kokote ko dito. Ito okay pa to yung sabra Okay pa to Pero yung parang mangisay ka dyan sa sahig, delikado yun Kasi sinasabi mo, may nangyayari sa'yo, di ba? Hindi na siya responsable. Mas naiintindihan ko pa yung sabra kasi nantitrip ka. Hindi kasi, ito na kasi yung sa ngayon sa D-Wait Law. Lagyan natin na sarili nating laugh track. Okay, lagyan incubation period na sa katawan ko yung TikTok virus, okay? Parang awa mo na, itigil mo na to. Okay, siguro safe lang siya dahil online niya to pinost. Pero kung ginawa niya yung ginawa ng vlogger na nakasuhan doon sa mall, delikado siya. Swerte lang siya ngayon kasi in-upload niya to at pumili siya ng lugar na walang guard. Diba? Hindi siya ganun ka-public. Ito yung mga maliliit na mga sinuswerte lang siya. Unang balitang ina pala, gusto ko na mamatay. Well, kung nag-sorry na nga yung vlogger na yun yung pumunta doon sa mall at hindi na siya kinasuhan. Siguro nagkaroon na siya na agreement na okay, tanga ako sa ginawa ko, sorry, pero hindi lagi gagana yung mga ganun sorry.
Ingat sa virus, walang TikTok sa lating. Sunod na balita. Lalamig na daw ang weather ngayon. Diba? Hanggang 3rd week ng February, pero next week ay malamig na talaga. Diba? Dahil maraming mga puso ang mapapatibok at maraming wallet ang mauubos ang laman dahil overpriced para lang ipakita mo mahal ang isang tao. Diba? Kapitalismo ang nagbibigay sa'yo ng tsansa na ipakita ang pagmamahal mo kasi hindi mo siya magawa ng normal na araw. Ang sweet mo naman. May tayo from Aldrin. Ilalagay ko sa description to dahil support local. Ganun na kalamig ngayon. Iitlog ko nasa loob na ng aking katawan. Sunod. Ikaw ay bobo-bobo. Parang dagdag gastos tayo. Tama yan. Maraming salamat, Timothy. Parang kayo, pag hindi mo nabuntis yung pinakamamahal mo, ito ang mangyayari sa inyo. At least nakatipid ka. Okay lang yun. So, save time. Meron kang panggastos para bili ng... may pambili ka na ngayon ng face mask. Dahil overpriced na rin yan. Dahil wala na tayong stock. Tuwang-tuwa kayo na kayo ko ng pinamaantay nyo next month. Likod naman ng air. Iniisip ko pa lang na pinagpapawisan na yung singit ko. Sunod na balita. Sinabi nila, hindi mo kailangan magmumog pagkatapos mo mag-toothbrush. Pero pinakita ni Duari. Hindi naman kasi ganyan eh. Yung iba kasi kukunti lang, kakarampot lang. Tayo kasi basta mabula, malinis yan. No? Meron tayong ganong misconception, pero illusion lang yan lahat. Paulo lang. Yes, mga padulas na tatapos dito. Mga cancer na lang ang vaccine dito sa Pilipinas. At mga TikTokers natin dyan, maraming salamat. So, doon tapos natin mga balita ngayon na ngayong linggo. May mga balita kayo sa internet, itag nyo lang yung ating Facebook page ha, nasa description. Like, share sa mga TikToker na virus nyong friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Mocha Frappuccino out.